Hi everyone! Welcome back to my channel! So in today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng Graham refrigerated cake. Since malapit na ang Pasko, for sure gagawa kayo ng Graham cake para ihanda sa Pasko or sa New Year. So, ang mga ingredients na kailangan natin, syempre yung Graham, and then fruit cocktail. So, ito, Fiesta from Del Monte fruit cocktail, and then condensed milk, and then dalawang all-purpose cream na Nestle. So, para sa all-purpose cream or dun sa Nestle cream, kailangan mas maganda siya kung naka-chilled siya overnight para maganda yung consistency niya, hindi siya yung parang watery na malambot. So, eto, chinilled na namin to kagabi. Lagay muna natin sa bowl yung all-purpose cream. Yan, simutin natin kasi sayang. Kasi i-mix natin or i-whip natin yung cream. Simutin natin, mahal to eh. So yung dalawang all-purpose cream, Nestle cream, yan. Since chinilled natin siya kagabi, kaya ganyan yung consistency niya. Hindi siya yung parang gatas or matubig. So, para siyang cheese. So, yan. Next na gagawin natin is i-whip natin siya para mag-double yung ano niya. Kasi magkakaroon siya ng air. So, ngayon, i-whip na natin. So, okay na siya, no? Medyo dumoble na yung whipped cream. Ngayon, dadagdag na natin yung condensed milk. Ayan. Simutin din natin kasi sayang. Mahal ito. So, ngayon, i-whip ulit natin. So, ngayon i-assemble na natin. So, una yung Graham crackers. So, kakamayin ko na lang kasi naghugas naman ako ng kamay. So, yan. And then, lalagay na natin yung winip natin na cream tsaka condensed milk. So kaya natin siya winip kasi para maganda yung consistency niya, para siyang ice cream. So hindi siya yung parang sa fruit salad na matigas pag na frozen na. So ito para siyang ice cream kasi nag-incorporate tayo ng air dun sa cream tsaka sa condensed milk kasi winip natin siya. Lalagyan natin siya ng fruit cocktail. Huwag masyadong madami, yung sakto lang.
ikalat nyo para lahat ng makakagat meron. Yan. Graham crackers. So medyo may space dito. Dilagyan natin kasi sayang para malaki yung ano natin. Putulin nyo lang. Tingnan. Then cream. Okay, so last layer na tayo. So yan, patayin natin para maganda naman yung itsura niya. Pag fully covered na natin siya ng cream, pwede na natin siyang lagyan ng toppings na crushed grahams. Ayan, budbud nyo lang yung crushed graham. Hindi na kami bumili nung nabibiling crushed graham. Nagdurog na lang kami ng graham crackers. So ayan, punuin na natin. So, ganun lang. Ayan. So, final toppings. Lagyan pa natin ng konting fruit cocktail. Yan. So, tapos na ang ating graham cake.